Ayan, good morning po. Ayan. Ibigay na po natin sa kanya yung ano, mga binigay na unan, may bagong damit po ano, unan, damit, saka tuwalya, meron siyang tuwalya. So ang kulang na lang po talaga niya ngayon yung permanenteng matutuluyan. So tingnan natin po ano kung magkakasundo doon sa may antipolo. Payag naman daw po siya. Para doon, libre naman siya ng tirahan doon. Tanim-tanim lang siya, tapos yun, pagka makaani siya, pwede niya ibenta. So, libre na rin siya pagkain. Doon lang po muna, no, hanggang siya ay makarecover. Siguro yan muna yung gagawin. So ano, saan ka ba kanin din? Bale, yun po yung napagbakbakan ko. Kung saan po yung napagbakbakan na pinagawa yan. Galing kang Marawi? Opo. Bale, yun po talaga yung lugar ko, yung Marawi yun. Doon ka talaga nangatira? Kaso nasira yun, ano? Nasira siya? So ngayon, hindi wala na rin doon ang magulang mo? Bale, wala naman po akong magulang ko. So saan siya? Bale, kung sino po yung nakasira doon. Bale, sino sila na rin yung mga ewa ka sa mga pala yun. Ito, wala akong mapagkalipan sa Miami. Kasi may ulo mga sudano. Mayroon din silang magulang. Nagkaling din sa mga wala akong magagawa. Kung sino yung nakapagtapos na anak ng mga rabi. Kaya, may naano ko yun. Yung pinapatigil ko lahat ng pag-away, pag-aray. Ano yung kapwa Pilipino naman tayo eh, no? Ba't kailangan magawin? Kapwa Pilipino eh. Ang inaano ko lang po para po malaman yun. Kung sakali, ganun. Pero yung sa training, puno lang nila yung mga training nila kasi may mga pag-sub yung mga rabo baka na meron din tayo nangyong kasalanan. Parang masabi natin na hindi lang naman sa pagsasamba. Meron din yung mga mali natin na sa salita nila yung pinatapakan tayo, nakawal sa atin. Parang sabihin po natin na sus na parang sabihin natin na minamali po tayo, yun yung pinakabawal sa atin. Pero ang sumbong lang natin, hindi lang natin, hindi tayo nabisita dito at binigta. Wala tayong kasalanan. Dahil kung yung proposal, ay dito sa Pilipinas, wala masalanan tayo yung mag-tangal. Tsaka yung mabago dito. Yun yung sabihin natin na hit na namin, napakabilis. Pero kung bigla yun, ito. Pero wala akong magagawa dahil sa hit na namin talaga yun. May importante lang tayo, bisim. So, ganun talaga. May kanya-kanya rin paniniwala, kanya-kanyang pananampalataya, kailangan na respetuhin. Mag-respetuhan lang para lahat ay maging maayos. Wala naman tayong ano dito, ano? Walang division dapat. Walang pinapanigan, walang kinikilingan. Hindi natin porque siya ay Muslim, ikaw ako ay Kristiyano, hindi na kami magbabati, hindi. Lahat tayo Pilipino dapat pantay-pantay tayo ng tingin sa kapwa, ano? Huwag nating anuhan, huwag nating ibahan, ihiwalay. Kasi pare tayo Pilipino, lahat tayo magkakapatid. Sa paningin ng Panginoon, sa paningin ni Allah, lahat tayo nilikha niya. Ganun ang pagtingin ng Diyos sa atin, pantay-pantay. So dapat tayo, pagdating sa kapwa natin, pantay din. Hindi pa siya nagkakapi. Pwede na yan. Naman yan eh. Ayan, may prutas para lumigyan yung katawan natin. Yun ano? So dapat ganun lang. Pantay-pantay lang ang pagtingin natin sa kapwa. Respetuhan kung ano man ang pananampalataya. Kasi ang Diyos, pantay ang tingin sa atin. Hindi ba, walang tinatangi ang Panginoon. At walang pinipili o kinikilingan ang Panginoon. Lahat ay pantay-pantay ang pagtingin ng Panginoon sa lahat ng kanyang nilikha. Di ba? Para po sa akin, yung masasabi ko po, kung sino po yung nakakakilala po sa mga sinasamba po natin sa pagka-Muslim po, nakilala po ng Allah subhanahu wa ta'ala, bali na lang po kung sino yung nakakakilala sa magulang natin. Oh, tama yun. Kasi ang masasabi natin na Diyos, yan yung magulang natin na babae. Ang Lord natin, yan yung masasabi natin na magulang natin na lalaki.
hindi yung sasabihin ng tao na sila na yung sinambag. Tama, tama. Kusa lang na masabi rin natin na kung naitulak tayo kung paano kilalanin ang pagkamuslimo. Tama yun. Respetuhan lang. Respetuhan. Tama lang. Tama yun. Kasi ang Panginoon pa rin naman ang si Allah pa rin nakakaalam ng lahat ng bagay. Ang ano lang doon, meron tayong peace sa pagkakaisa. Sarap. Yan. Okay na yan. Salamat, Brother Orak. Ano? Babalikan natin siya ulit. Kasunod na araw, tingnan natin kung makakausap natin si yung nag-aalok na siya'y patirahin muna doon sa may Antipolo para at least makakatulong siya ng maayos at makakain siya ng tama. Ano po? Magtatanim tayo lang siya doon at pwede siya makabenta kung makaharvest siya. Tulungan bale, natin siya. Excuse lang po, bali po, saksi po kayong lahat. Anong una po, masabi ko kung ako po ay iba. Pero ito lang po masabi ko. Lahat ng nakaruga po sa akin at nakalaga nung una, hindi ko po pamilya. Hindi ko po kadugo. Pero ang akin lang po, lahat po ng panakit nila ay pasakit sa akin. Halos lahat ay may rason. Halos Martino Solo, halos hindi Martino lang dahil nandito. Pero dito sa Andan, halos lahat po, yung masasabi ko po na kung ano yung panakit, yung ibang mura. Halos lahat po nasa akin po. Kaya yung parang po sa akin, gawa nang wala silang kayang ibagi sa akin na itutulong nila, mga mali lang ang ginawa nila. Halos gusto pa nga po nilang patay ng pag-aya ko kung tutusin dahil sa pagtanggap ko sa kanila sa Marawi. Dahil kung tutusin, meron pagpapalag ng mga dahil yan po yung nasasabi ko na hindi ko po karapatan na ipaiwatik sa inyo na para kung ano yung naitulong ko, itulungan ako ng mabigat. Eh sila, tumutulong po sila sa akin, ikamatay. Eh pinakabawal po yun. Opo, tama yun. Dahil wala daw po silang alam na itutulong ko sa akin. Yung sa akin lang, magsambayan na lang po sila. Kung sila naman po naging Muslim o hindi. Kung gusto nila pong iwati sa sarili nila na galit, pwede, bumalik sila kung saan sila dumadaan. Halos parang pagpunta sa Pilipinas na kung paano sila dadaan sa Pilipinas ng Karayo. Sa dami ng bansa. So, yan po yung mangyayari. Okay. Kaya, sige po, salamat. Ayun. Yun po, no? Salamat po. Ayan po si Brother Orak. At siya po ay naglalabas ng kanyang saloobin. Ano po, medyo may problema ang pamilya po, ano, nakikita natin na siya ay hindi na trato ng maayos, kaya siguro siya ay naglayas doon at naghahanap po siya ng tamang kalinga, naghahanap po siya ng pagmamahal na maka-Diyos. Ano po, sabi niya ay yung pagmamahal na totoo. Ngayon daw po parang yung hindi pa niya kadugo ang nakikita niyang tutulong sa kanya at yung mismong kapamilya niya na dapat ay magbibigay sa kanya ng ganung tulong upang pag-aarog at pagmamahal hindi niya nakuha. Nagpapasalamat po siya, mga kapatid, mga kaibigan, sa ating nagawa sa kanya at bukas loob po siyang kasama sa atin kahit saan daw po basta makatulog siya na maayos at magkakaroon siya ng hanap buhay. Okay lang daw po sa kanya. So, abagan niyo po ang susunod na kwento sa buhay ni Brother Orak kung siya matutuloy po doon sa Antipolo, sa lugar natin pagdadala sa kanya para siya magkaroon ng peace of mind. Makakilo siya ng maayos, maluwag. Ano po? At salamat po sa mga prayer at patuloy po natin siya ipagdasal si Brother Orak kung sana ang lahat ay magbago sa buhay niya po. Ano? At makapitan niya kung ngayon niya na ay sa buhay. Kung isa man ay magkapamilya, kaya kaya niyang buhayin ang kanyang pamilya dahil siya ay nasa maayos ng kalagayan. Salamat po. God bless po sa ating lahat. Pagpalaki po tayong lahat ng Diyos, ni Allah. Ayan. Salamat po at God bless po sa mga tumulong, nagbigay ng pulak, nagbigay ng mga, ayun, mga damit. Kay Kuya Armando. Ayan, shout out. Bigay ng tuwalya at sapatos na bago. Hindi pa nagagamit sapatos na daw yan. Kaya ako, may hinahon ng tawag sa lahat ng nakaharap sa akin. Ayan, okay po, tama yun.
Yan, pagpakubang ba mabait si Balorac, may papakumbaba ba siya sa kabila daw po ng mga ginawa sa kanya na hindi maganda, humihingi pa rin siya ng tawad sa mga tao na yun. At ngayon, hangad niya ang pagbabagong buhay. Sana ay tulungan natin siya ng mga kapatid na makamtan niya yung kanyang ginanaan sa buhay. Yan po, na kung siya'y magkapamilya, ay mabuhay niya ito ng maayos. Ano, magkaroon siya ng disenting pamumuhay. Salamat po, samahan niyo kami hanggang sa huling kwento ng bahagi ng buhay ni Brother Rock. Bye po, peace!